limasag mo. Sana. Basta ganun. Wala mo sa... Gusto yun. Wala pa hagis ng hagis. Wala ka lang hila. Walang palapit. Nagalaw po. Talagang buhay na buhay pa sila. Yan ang press na press ano. Bakit itong press na yun? Habang isa kita ng tubig eh. Kasi hindi nakababa. Takot nga, malamig. Tayo na malalim. Sir, ay pakita mo.
ang pasok nito mga pagluto. Sino partner niyo doon? Siyempre. Oh, Foreman, ano ka rito? Oo, ano, nakalimutan ko. Siyempre pala yung partner niyo naman. Nakalimutan ko. Oh, tingnan eh. Tama nga. Ba, hindi pa nangangalahati yung timba.